12 taong pagsasama, nagwakas sa ilang minutong pag-uusap sa telepono. Ganito iniwan ni Virgie si Ricky at kanilang 3 anak. At sa pag-iwan sa kanila ni Virgie, ay bitbit pa raw nito ang 4-piece cash card, benepisyo mula sa gobyerno na nakalaan sana para sa kanilang mga anak. Tay, maaari niyo po bang maikwento sa amin na ano itong pera na tinangay po ng inyong misis? Para po sa 4-piece po sa ATM. So ibig sabihin, yung buwan-buwan pong pumapasok sa ATM ay hindi po napupunta sa mga anak po ninyo? Hindi po. Kailan pa po umalis itong misis niyo, Tay? Noong December pa po. 2 years na po ngayong December. December 2022? Opo. Paano po umantong yung relasyon niyo po, Tatay, sa hiwalayan ni misis? May tinatago po siya eh. Parang merong ibang lalaki. Opo. Nahuli po ng amo niya. Sabi po, may kinakasama po, sinusundo po ng lalaki. After that, hindi na po umuwi sa inyo si misis? Umuwi din po. Umuwi pa rin? Opo. Lakas ng loob, umuwi pa rin. Tapos, Nag-away na po kami. Gusto niya po makipag-iwalay. pinigilan mo pa rin siya? Opo, pinigilan ko yun. So, ibig sabihin nito, Tay, kahit niloko na kayo ni misis, gusto niyo pa rin buo yung pamilya. Opo. Gaano mo kamahal itong si misis? Mahal naman ko po para sa mga anak ko po. Police Major, may maari po bang isang pagkaso sa isang ina na inabandona po ang kanyang mga anak? Unang-una po yung sa pag-abandona ng inyong asawa sa inyo, ayon po sa ating kasal, revised penal code, yung article 276, kung saan yun po, nandoon po yung nakapaloob doon yung abandonment ng isang magulang kasi ang pagkakaroon ng anak ay shared responsibility. Ibig sabihin, nanay at tatay ang dapat mag-aalaga at may mga obligasyon. Pagdating doon sa akusasyon natin na sa paglalaliman niya, kailangan po may i-present ang mga ebidensya sa korte. Ayon po sa ating batas na rin, ay may kaukulang parusa na rin po sa ganyan. Para malaman mo ang maaring gawin mo, Tatay Ricky, nasa kabilang linya na ng telepono ngayon si Sir J.I. Dalia, Section Head ng Regional Case Management Section ng Department of Social Welfare and Development Region Office 5. Maaari po bang mailipat po yung pangalan ni Tatay, etong 4-piece account na nakalaan po sa kanilang mga anak? Ang pinakamahalagang konsiderasyon po sa pagresolve ng isyong ito ay ang best interest po ng mga bata. Opo. Ang kanilang kalagayan at kapakanan ang magiging pangunahing batayan po natin sa pagdedesisyon kung ililipat nga po kay nana, kay tatay, yung pagiging grantee. May proseso po tayo na tinatawag na change grantee. Kung saan ang pagiging grantee ay maaari po natin ilipat sa isang miyembro ng pamilya kung ito po ang pinakaangkop na akbang. Kung si tatay po talaga ay makikitaan naman natin na siya ay responsable at na kanya po talaga yung mga bata, ay maaari po natin ilipat kay tatay yung pagiging grantee. Matapos ang programa, ay agad na ring nagtungo ang Team Tabang Ora mismo, kasama si Ricky, papuntang Municipal Operations Office ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4-piece sa munisipyo ng Ginubatan. Bit-bit ang kumpletong dokumento upang maiproseso ang paglilipat sa kanyang pangalan ng cash card. Dito ay agad na sinuri at prinoseso ng kinatawan ng 4-piece Ginubatan ang mga dokumentong dala ni Ricky. Okay na po yun. Alas 9 po yun. Bali mo, magkita-kita na lang ulit po tayo tomorrow. Mahigit 2 taon na ang nakakalipas matapos iwan ni Virgie si Ricky. Ngunit magpahanggang ngayon ay nakabakas pa rin sa kanya ang panghihinayang sa 12 taong relasyong nasayang. Kwento ni Ricky ay nagpaalam lang daw itong maghahanap ng trabaho upang makatulong sa pamilya. Ngunit hindi niya lubos akalain na hindi trabaho, kundi lalaking ipapalit sa kanya ang mahanap ng kanyang asawa. Nahuli siya po ng amo niya. Pinakilala niyang pinsan. Halik po, nagyakapan po, tapos naghalikan daw po. Sa labas po, kala ko po siya matino na babae. Yan pala po, dalawahan din po. Kasi nakipag siya sa ibang lalaki. Taong 2022, nalaman umano ni Ricky na sa palipat-lipat na trabaho ng asawa ay nagkaroon umano ito ng ibang minahal. Pag-umpisa po, pagtrabaho niya, gusto niya po magkatulong sana. Kaya gusto niya magtrabaho. Palipat-lipat kasi siya eh. Pangatlo yung dito sa sa Kamalig. May pang-apat pa siya doon sa dito po sa Ligaw din. Saan yung una niya trabaho? Dito po yung una po sa bakery. Tapos yung dito sa Kamalig.
Sa 4 na trabaho na to, ilang taon or buwan to tumagal? Nasa 3 months. 3 months, naka-4 siyang trabaho. Ano yung dahilan, sir? Bakit palipat-lipat siya ng trabaho? Pero may tinatago kasi napalipat-lipat siya. Nauli ko pa siya doon. May, sa kwarto niya po. Tapos sinama niya po ako doon sa pagtrabaho niya. May pantalon pong lalaki. Inayaan ko lang po. Tapos pigbalik-balikan ko po. Pag-uhuli ko po. Ayun po, pigbawalan na po ako magpunta doon. Pangilala niya. Pinsan daw po. Tapos nahuli po sila nag-alikan. Sinusundo daw po ng lalaki. Paano nangyari yung hiwalayan yung dalawa? Sa cellphone, mawag po siya. Sabi niya po sa akin, magpaghiwalay na daw siya. Hindi na daw siya uuwi dito. Hindi na siya magpapakita. Wala naman po akong magawa. Yung gusto niya. Wala na akong magagawa. Sa huli, ito na lang ang nasambit ni Ricky. Hindi niya na nagawang ipaglaban pa ang kanilang pagsasama. Gusto pa niya naman niya sa anak niya. Bisita lang niya po. Huwag na niya po kunin. Kasi po pinagpapaaral ko po yan. Gusto ko po silang makatapos. Kaya labis ang kagustuhan na makuha ang pinansyal na tulong mula sa gobyerno upang makatulong sa pangtustos sa mga anak. Ready ka na, sir, makuha yung cash card mo? Sige, tara! Muling bumiyahe ang ating team kasama na si Ricky at kanyang bunsong anak papunta sa isang bangko sa Ligao kung saan makukuha ni Ricky ang cash card na nakapangalan na sa kanya. Makalipas ang ilang minuto sa loob ng establishmento, ay lumabas si Ricky. Bitbit na ang bagong cash card na nakapangalan sa kanya. Habang siniguro naman ng bangko at ng 4-piece ginubatan na hindi na magagamit ni Virgie ang hawak niyang cash card. Ayon sa kinatawan ng 4-piece ginubatan, ay sa Marso pa makakakuha ng cash grant si Ricky. Ngunit ngayon pa lang ay mababakas na umaliwalas ang kanyang mukha dahil natuldukan na ang kanyang problema. Gamitin ko po ng ayos po yung sa purpose po nila. Para sa pag-aaral nila, para sila makatapos. Kasi po para sa kanila naman yun po. Natuldukan man ang relasyon ni Ricky at Virgie bilang mag-asawa, ngunit batid niya na hindi kailanman matutuldukan ang responsibilidad niya bilang ama sa kanilang mga anak. At determinado si Ricky na gampanan ito sa abot ng kanyang makakaya.